magbago sa panaginip ko ay nalagay. At kahit pa ang mundo ay mag-iba, ako'y laging nandito. Iman ako para sa'yo, puso'y di magbabago. Walang iba, walang iba, wala nang hahanapin pa. Pag-ibig ko'y sa'yo, sa'yo hanggang sa tired. Get in the zone! Break! Hi everyone, I'm SB19 still. And today, itong video na to ay tungkol sa BTS ng aming shoot. Behind the scene ng aming shoot today. Pero, syempre, dahil buwan ng wika, ay meron tayong isisingit na minigame para sa araw na to. At yung game na yan ay napakasimple lamang. Meron tayong 19 words, actually English words, and ita-translate. Di ba? Nalito na ako. Ita-translate namin siya sa Tagalog na salita. So, ayun. Yung 19 words na English, ita-translate namin sa Tagalog na salita. At kung sino daw po ang manalo sa game na to, ililibre siya ng stuff ng kung anong gusto nila. For example, milk tea or kahit anong request nila, basta manalo sila. Tagaan nyo to sa Batawa. Kung anong gusto nila, ililibre nila. So, ayun. Let's start this game. Chung, chung. Go! Rainbow. Baghari. Green. Verde. Square. Parisukat? Science. Tama ba? Science. 5. 4. Scientifico. Branches of Scientifico. Freedom. Kalayaan. Take care. Ingat ka. Peace. Please. 5. 4. 3. Paunawa. Sky. Sky. Ulap. Rock. Make-up. Ano yung make-up? Anong puti? 5. 4. 3. Skincare. 1. Hello. Kamusta? Left and right. Kaliwat kanan. Friendship. Pagkakaibigan. Instruction. Instruction. Panuto. Bicycle. Bisikleta. Wallet. Wallet. 5. 4. Yung robot, si wallet. Hindi ko alam yung wallet. 1. Roots. Roots? Hala, alam ko. Ugat. Palm. Pan. Kamay. Ay, hindi. Hands pala yun. Toothpick. Kawayan pangipin. Boat. Boat? Parehas or bangka? Boat. Boat? Bangka. Ilan tama mo? Oh, ang dami. Hotdog. And 1, 2, 3, go. Rainbow. Baghari. Green. Lila. Square. Parisukat. Science. Agham. Freedom. Kapayapaan. Take Ay, ka lang. Wala, ulit. wala na, tapos na. Take care. Mag-ingat ka. Ingat. Please. Kasintabi. Sky. Lang. Makeup. 5. Kolorete. Hello. Kamusta? Left and right. Kaliwa kanan. Friendship. Magkakaibigan. Instruction. Panuto. Bicycle.
Bisikleta. Wallet. 5, 4, 3, 2, 1. Pitaka. Roots. Ugat. Pong. Palad. Toothpick. Pantinga. Boat. Bangka. Hindi na siya. Handa na! Labing siyam na salita. Labing siyam. Ang price ay ililibre ka ng staff right mo. Pag Wow! game. First word. 5 seconds lang ha. First word. Rainbow. 5, 4, Makulay! Green. Kahel! Ay, orange yun! Orange yun! Green. Ay, square. Parisukat! Science. Agham! Ay, mat yun! Ano? Agham? Freedom. Kalayaan! Take care. Alagaan mo sarili mo! Please. Pakiusap! Sky. Halapaap! Head up. Gawin pataas! Hello. Kamusta? Kamusta? Left and right. Kaliwat kanan! Friendship. Huwag kakaibigan! Traction. 5, Ano yun? Bicycle. Bisikleta! Wallet. Lalagyan ng pera! Roots. 5, Pinanggalingan! Palm. Ano? Palm. Palad! Toothpick. Pangtanggal ng tinga! Boat. Parehas? Barko? Barko. Ano? Bangka? Parehas? Oh. Mamaya na. Mag-review lang ako mabilis. Wala, mamaya. Simple lang ba to? Una ay tama una. Nakakagalak naman mag-hosto. Random na random ko yung ano. Salita. Rainbow. What? Baghari. Oh. Pangalawa. May reaction. Green. Oh, nalimutan ko yung green. Ano yun? 1. Yes. Pangatlo. Square. 5, Ang hirap. Square. Intro boy. Ano yung square? Ano yun? Pang-apat. Pang-apat. Apat na ano. Science. Apat yung tulong. Science. Science? Science. Freedom. Kalayaan. Tama, di ba? Pang-anim. Take care. Ingat. Mali yan. Take care. May ingay. Ah, okay. Please. Pakiusap. Sky. Langit. Tama ba? Make up. Ha? Meron palang Tagalog doon? Ano yun? Hindi ko alam. Gawin pataas. Hindi, joke lang. Pang-sampo. Hello. Kamusta? Left and right. Kaliwat kanan. 12. Friendship. Pagkakaibigan. 13. Instruction. 5, 4, Ha? Ang hirap naman ito. Bicycle. 5, Hindi mo alam yan. Hindi alam. Ah, bisikleta! Nag-issue ako, akala ko tricycle. Ano tagal ng tricycle? 15. Wallet. Ha? Ano yun? Lalagyan ng pera. Yan, tama. Marirealize mo mamaya pag sinabi yung tama. Ano yung wallet? 16. Root. Root. Ugat. Oo, tama.
Ba't na lang i-side comment to? 17. Pam. Ha? Pam. Pam? Palad. 18. Bitiyak na ako. Toothpick. Ano yung pagtanggal tinga? Sabi sa inyo eh. Ano yung toothpick? 19. Kapirasong kahoy? Ganun. 19. Boat. Bangka. Kami nga barko. Ano yung barko? Ship? Ship. Ano yung wallet? Pitaka. Ay, oo nga, no? Oo nga, no? Kita ka. Rainbow. Bahaghari. Okay, galing. Kung lang hindi nakasagot, ako lang pala hindi nakasagot. Ano ang Tagalog ng green? Verde. Ah, tama pala yung nasa isip ko. Ano ang Tagalog ng square? 5, 4, Nasagot mo. 3, 2, 1. Ay, wala na. Hindi umabot. Hoy, hindi ko naman Hindi ba umabot? Wala yung nagwala. Pang-apat na tanong, ano ang Tagalog ng science? Science? No, agham. Oh, makata. Ano ang Tagalog ng freedom? 5, No pressure ako. Okay, number 6. Ano ang Tagalog ng take care? 5, 4. Mag-ingat. Ingat ka. Okay, Tagalog ng please. 5. Parang awa. Parang awa mo na. Oo. Parang awa mo na, please. Anong Tagalog ng sky? 5, 4, 3, 2, 1. Ano ang Tagalog ng makeup? Makeup. 5, 4, 3, Pintura. Hello. Anong Tagalog ng hello? Kumusta ka? Left and right. Kaliwa kanan. Nag-isip. Pang 12. Friendship. Kaibigan. Pang 13. Instruction. Instruction. 5, 4, 3, 2, 1. Bicycle. Bisikleta. Wallet. Isa ka. Oh! Roots. Yung sagot sa ring. Gamot. Ay, hindi. Gamot ka sa Bisaya yan. Oh my God. Gamot sa Bisaya. Pound. Palad. Oo. Oh! Oo. Ang sama ng tingin eh. 2, 1. Pantinga. Pantinga. Oo nga. Pwede. Pwede yung pantinga ah. 11. Boat. Dati. Sadyakan mo naman, boy. Yan. Ikaw ano mo? Abang ka. Ten siya? Ten lang? Ang hirap nga. Ako ang nanalo at sobrang saya ko po kasi kahit anong gusto ng ko ibibigay ng staff. Kape na lang, kape. Pipino gusto mo? Kape? Okay. Back to shoot!
sa aking galing Di na patatagalin